Ito, meron tayong leftover na ulam. Para siyang afritada. Hindi ko lang kasi nilagyan ng red sauce kasi natatakot ako baka mapanis siya dahil panisin ngayon dito sa room. Mainit na rin kasi. So, ayan lang siya. So, meron lang siyang patatas, carrots, and yung iba pang mga timpla natin. So, gagamitin ko siya na toppings para sa ating pizza. So, ang gagawin natin ngayon, meron tayong Hawaiian pizza, meron tayong leftover ulam toppings, ham and cheese. Try din natin. So, ito muna unahin natin. Hindi ko na isama kanina ang ketchup. Yan. Pinakamahalaga sa lahat. Dahil ito ang ating sauce. Banana ketchup. Matamis-tamis. So, mag-spread lang tayo. Yan, dahan-dahan at baka mabigla. Yan. Oops. Ayan, tama lang malagyan ng ketchup. Unahin natin yung ham and cheese. So, lalagyan ko siya ng eto na muna. Ham. So, kayo nang bahala mag-design. Since ako lang naman nandito, dadamihan ko ng toppings. Ayan. Tapos, kung gusto nyo, pwede nyo rin lagyan ng bell pepper. Lagyan din natin ng hindi, wag na natin lagyan ng hindi, gusto ko may onion. Ayan. So, depende na lang sa inyo mga moms kung anong toppings ninyo, ha? Ako, ito ang gusto ko. Tapos, lagyan na natin ng cheese. Merong kamatis. Pwede rin kayong maglagay ng kamatis kung gusto niyo. Tabi muna natin siya. Malit lang kasi ang aking space. Lagyan ulit natin siya ng ketchup. Then, lagyan natin ulit siya ng ham. Lagyan lang ng pagitan kasi lalagyan natin ng pinya kasi Hawaiian pizza naman tayo. Natin yung pineapple. Ang aking pinya. Wait lang. Kailangan pala hati-hatiin, masyadong malaki. Anyway, dapat pala hiniwan natin. Anyway, pag paumanhin mga mamshi, dapat ito naka-chunks. Hayaan nyo na. May kutsilyo ko. Sandali. Hiwain ko. So, ayan na. Nalagyan na. And, lalagyan ulit natin ng queso. Oops.
Next. So, next, ito naman na ating, ito yung ating leftover ulam. Okay pa siya. Kukuha ako ng, hindi, lagyan ko muna pala ng ketchup, ng sauce. Huwag kalimutan ng sauce. Yan, kukuha tayo ng konting manok. Ayan. Hindi ko pala na tinidor. Ayan. Malalagay tayo konting patatas. Ayaw niya matanggal. Teka, gagamitan ko ng tinidor. Ayan, patatas. Lagyan natin ng carrots. Yung manok ulit. Ayan. Ayan. Ng cheese. Masaya ito maraming cheese. Ayan, so mainit-init na to. Pwede na natin ilagay ang ating pizza. Unahin natin ang itong ulam. Kasi ito yung luto na yung So, madali lang siyang maluto. Ayan. So, ilalagay na natin siya. So, thin crust yung nagawa ko. Oops. Ayan. So, lulutuin natin siya ng mga 2 to 3 minutes. 3 minutes na lang siguro. Nakaset ng 3 minutes. Ayan. So, pag tumunog na, alam na. So, tumutunog na siya. Tingnan natin. Ayan. Ganyan ang gusto ko. Meltdown ng cheese. Kunin na natin. So, total of 7 minutes yata ang nangyari dito. Ayan. Total of 7 minutes. So, i-adjust lang natin. Pero, exciting na ako. So, ito na ang ating finished product, mga Mamshie. Take him and time na. Tikman ko muna itong may pinya. Ito yung Hawaiian. Ito yung ham and cheese. Ito yung leftover ulam toppings. Ayan. Pero ito na lang muna titikman ko. Tikman na natin. Actually, pwede pala itong pwede siyang hatiin. So, para siyang solo meal. Pang solo meal siya. Ayan o. So, ganyan. Hatiin. Yan. Ito, kahit kalahati na lang. Maliit lang to eh. Ito, ganun din. Ayan. Pang solo meal siya.
Kaya lang solo talaga ako. Literal na solo ako dito. So, hindi na kailangan hatiin. Ayan. Pero kung gusto niyo mga small bite, yan, pwedeng hatiin. So, tikman na natin. Gusto ko yung may pinya. Wait. Thin crust pala siya mga moms. Ayan, oh. Ayan. Kitang-kita. Ilayo pa natin para mas kita. Ayan. Ayan. So, thin crust siya. And yun talaga yung gusto ko. Ayoko ng mga malalaki. Sarap. Yan. Yung isa. Ito yung ulam. Tignan natin. Sarap. Anong isa? Ham and cheese. Hindi ko may ham. Harap. So, yan na yung ating finished product mga Mamshie. Again, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, please do subscribe. Hit the red notification bell para maging notified kayo sa mga bagong upload ni Mamshie. And again, para po dun sa pizza crust, homemade pizza crust recipe, nandun po sa description box. Makikita ninyo para magawa nyo itong ating pizza. Medyo na kailangan ko na ng tubig. So, thank you again for watching mga Mamshie. See you again in my next vlog. Bye! God bless us all.